paputok. Kamustahin natin ang lagay ng biktima mula sa detalye ng mga balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako si Nina Richie Alagaw Flores at ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nasa South Korea na para sa APEC Summit. October 2025 inflation rate posibleng lumobo sa 2.2%. United States President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping nagkausap sa APEC Summit. Nuclear weapons testing ipagpapatuloy ng Estados Unidos matapos ang 3 dekada. At 9 katao patay sa pagbaha sa Central Vietnam. Nasa Gyeongju, South Korea si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang dumalo sa 32nd Asia-Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Meeting o APEC-AELM. Kasama ng Pangulong Marcos si First Lady Liza Marcos, Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez, Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro, Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque, Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go, at Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro. Bago umalis sa Villamor Air Base sa Pasay City, binigyan diin ni Pangulong Marcos ang mga hakbang ng Pilipinas para mas mapaunlad ang ekonomiya at teknolohiya sa bansa. Nakatuon ang Pangulo sa pagpapalakas ng pang-ekonomiyang ugnayan ng Pilipinas sa mga bansang kasapi sa APEC at maging sa pagsusulong ng digital transformation. With this, I intend to showcase the Philippines' commitment to fostering economic partnerships and promoting a favorable business climate aligned with our government's vision of building a strong, innovation-driven economy. We'll highlight how we are pursuing digital transformation as a core pillar of our development, fully recognizing the potential of new technologies to unlock a more prosperous and resilient future. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos ang kahandaan at paninindigan ng Pilipinas bilang maaasahang kasapi ng Asia-Pacific region. The Philippines is not merely ready. We are a reliable, forward-looking partner in the Asia-Pacific. Invest in the Filipino. Dumating ang kampo ni Pangulong Marcos Jr. sa South Korea eksaktong alas 5 ng hapon, oras sa South Korea, o alas 4 ng hapon dito sa Pilipinas. Bandang alas 6:30 ng gabi sa Korea ay pinuntahan nila ang meet and greet sa Wyndham Grand Hotel sa Busan upang kamustahin ang mga Pilipinong naninirahan sa South Korea. At sa kanyang pagdalo sa APEC Summit ay nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lilinisin ang burokrasya o istrukturang pangpamahalaan bago siya tumungo sa South Korea. Ayon sa Pangulo, mahalaga na mapanatiling malinis ang pamahalaan upang manatili ang pagtitiwala ng mga namumuhunan at matiyak ang paglago ng ekonomiya na pakikinabangan ng bawat Pilipino. Determinado ang kanyang administrasyon na ituwid ang anumang katiwalian at tiyakin na protektado at wastong paggamit sa pondo ng bansa. Last October 25, this administration renewed a promise that guides all our actions to guard every peso entrusted to us and return it to our people in the form of progress they can see and that they can feel. When funds are protected and spent to discipline, prices ease, opportunities grow, and communities thrive. Sinabi rin ni Pangulong Marcos Jr. na ang bagong pricing policy ng Department of Public Works and Highways o DPWH ay naaayon sa totoong halaga ng proyekto na hindi makokompromiso ang kalidad ng itinatayo kundi korupsyon ang mababawasan.
Dagdag pa niya, gagawin din ang ganitong patakaran sa iba pang ahensya gaya ng Department of Education, Department of Agriculture, Department of Health, Department of the Interior and Local Government, Department of Transportation at iba pang mga kagawaran. Quality of what we build will not be compromised. The only thing weakened will be corruption. This is the accountability that our citizens deserve. Ang matitipid naman ng mga pondo ay ilalaan sa mga programang makatutulong sa kabuhayan at pagpapalakas ng sambayanang Pilipino. Savings we secure will go where they matter most. The programs that uplift families, support livelihoods, and strengthen communities. Because when our people grow in capability and confidence, the nation grows with them. Napag-usapan sa interagency meeting ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kung paanong makukumpiska ang mga ari-arian at ill-gotten wealth ng mga personalidad na dawit sa maanumalyang flood control projects. We are gathered here with a shared purpose and common responsibility to the Filipino people. The purpose of our meeting is to discuss and finalize the framework for interagency coordination, information sharing, and legal procedures related to the recovery of public funds and assets from irregular and anomalous transactions projects. Kasama sa nasabing pagpupulong ang mga kinatawan mula sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC, ang Department of Public Works and Highways, ang National Bureau of Investigation at ang Office of the Ombudsman at iba pa. Matatandaang marami ng umami ng mga kontratista at dating DPWH officials at mga engineers na nakatatanggap sila ng kickback mula sa flood control projects kung saan kanilang idinawit ang ilang mga senador sa korupsyon. Sa kabila nito ay giniit ng mga idinawit na mga mambabatas ang mga aligasyon laban sa kanila. Isusubasta sa susunod na buwan ng Bureau of Customs ang mga nakumpiskang 7 sa 13 luxury vehicles ng mag-asawang Curly at Sara DISCAYA. Sinabi ni Customs Deputy Chief of Staff Attorney Chris Noel Bendijo, nagsumiti na ng voluntary forfeiture ang mga DISCAYA. Ayon pa kay Bendijo, walang import entry at certificate of payments ang mga naturang mga sasakyan. Kabilang sa mga isusubasta na luxury vehicles ng mga DISCAYA ay ang Rolls-Royce, isang Bentley Bentayga at Toyota Tundra. Matatanda ang inamin ni Sara DISCAYA na binili niya ang Rolls-Royce na kotse sa halagang 42 million pesos. Kung pagsasamahin ang halaga ng 13 mga sasakyan ng mga DISCAYA, tinatayang aabot ang halaga nito sa 200 million pesos. Nitong Oktubre, sinabi ng Customs Bureau na aabot sa 100 million pesos na buwis ang hindi pa nababayaran ng mga DISCAYA. Posible namang bumilis ang inflation ngayong Oktubre sa hanggang 2.2%. Ayon po yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Ayon pa sa Central Bank, pumalo sa 1.7% ang inflation rate ng bansa noong Setyembre. Gayunman, may posibilidad na bumagal naman ito sa 1.4%. Inaasahang makaaapekto sa inflation rate ang mas mahal na presyo ng bigas, isda, gulay at kuryente. Makaaambag din sa paggalaw ng inflation ngayong Oktubre ang pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar. Sa kabila nito, maiibsan naman ang pagtaas ng inflation ang mas murang halaga ng langis, karne at prutas ayon sa BSP. Inanunsyo ng Bureau of the Treasury na bahagyang bumaba sa 17.46 trillion pesos ang outstanding debt o natitirang utang ng gobyerno ng Pilipinas sa pagtatapos ng buwan ng Setyembre. Noong Agosto 2025, pumalo sa 17.47 trillion pesos ang kabuuang utang ng Pilipinas. Paliwanag ng ahensya, ang patuloy na pagbaba ng utang ng gobyerno ay sumasalamin sa matalinong pamamahala sa pananalapi. Gayon din sa pangangasiwa sa mga pananagutan nito na may matatag na kondisyon sa merkado at malakas na kumpiyansa ng domestic investor. Pinagtitibay rin anya ng datos noong Setyembre ang matatag na disiplina sa pananalapi ng Marcos Jr. Administration. Ang wastong pangangasiwa sa mga utang para matiyak na mananatiling sustainable, strategic at suportado ng gobyerno ang mga prioridad sa paglago ng ating bansa.
Tinakbo ng Philippine National Police o PNP ang publiko mula sa mga accommodation at travel and tour scam na talamak tuwing panahon ng bakasyon. Paalala ngayon ang liderato ng pambansang pulisya maging alerto, lalo na sa mga pupunta sa mga transport terminal at mga pasyalan na dadagsain ngayong long weekend. Sa datos kasi ng PNP Anti-Cybercrime Group, mula Enero hanggang nitong Oktubre, umabot na sa 130 ang natanggap nilang reklamo. At para hindi mabiktima, mas mabuti nila na iberipika muna kung tunay ba ang page. Maaari rin na tawagan ang mismong phone number at email ng accommodation. Samantala, talamak rin tuwing bare months ang voice phishing na may 413 cases na ngayong taon. Gayun din ang debit and credit card fraud na may 44 nang nabiktima mula pa noong Enero. Upang hindi maging biktima, ay mainam na wag basta ibibigay ang mga one-time PIN sa kahit kanino at personal na dumiretso sa bangko kung may mahalagang transaksyon. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA na walang Pilipinong nasawi sa pananalasa ng Hurricane Melissa sa Jamaica. Ayon sa kagawaran, nasa 500 mga Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Jamaica. Sa ngayon, patuloy ang pagbabantay ng Embahada ng Pilipinas sa Washington, D.C. at ng Philippine Honorary Consulate sa Kingston, Jamaica ang epekto ng Hurricane Melissa sa bansa. Tiniyak din ng DFA na kanilang gagawin ang lahat para matiyak na nasa ligtas na kalagayan ang mga Pilipinong nasa mga lugar na tinamaan ng bagyo. Susunod, APEC CEO Summit magsisimula na sa South Korea. US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping nagkausap sa APEC Summit. At nuclear weapons testing ipagpapatuloy ng Estados Unidos matapos ang 3 dekada. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ang susunod na programa ay rated PG. Ang telebisyon at pelikula ay mahalagang parte ng bawat pamilyang Pilipino. It plays a crucial role in telling our own stories and our own experiences as Filipinos. Sa Bagong Pilipinas, inaanyayahan ng MTRCB ang bawat manonood. Kasama ang pribadong sektor, kaisa ninyo ako, ang aking pamilya, at ang ating pamahalaan sa pagtangkilik sa mga pelikulang Pilipino at mga programang pang-telebisyon. Dahil ang Bagong Pilipino ay ipinagmamalaki ang kwentong Pilipino. Bagong Pilipino. Tara! Noon tayo! Bagong Pilipino. Tara! Noon tayo! Bagong Pilipino. Tara, noon tayo. Ngayong panahon ng bagyo at habagat, huwag kalilimutan ang ASPL. A. Alamin ang sitwasyon sa paligid mo. S. Siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya. P. Paghandaan ang posibleng sakuna. At higit sa lahat, ugaliing N. Nakatutok sa tamang impormasyon. ASPN, ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa Net25! Sa Net25. Puspusan pa rin ang paghahanda ng pamahalaan ng South Korea para sa isasagawang APEC Summit 2025. Ang Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit ay isang regional economic forum na nabuo noong 1989. Layo ng samahan na palakasin ang ugnayan at pakikipagkalakalan ng mga miyembrong economies nito.
It was an Australian former Prime Minister that basically put it on the table saying that we need an organization that helps countries work together in terms of deregulation, harmonizing policies, and building more economic synergy. Sa kasalukuyan, binubuo ang APEC ng 21 member economies, kabilang ng Russia, China, South Korea, Japan, Taiwan, Hong Kong, Vietnam, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei, Papua New Guinea, Australia, New Zealand at Pilipinas. Binuo ang APEC upang pagbuklurin ang mga Pacific-facing economies, kaya kabilang na rin sa samahan ang mga bansang mula sa ibang kontinente kagaya ng Estados Unidos, Canada, Mexico, Peru at Chile na pawang may mga Pacific Ocean coastlines. Taon-taon ay nagpupulong ang mga lider sa mga nasabing bansa upang magkaroon ng multilateralism at mapababang anumang trade at investment barrier. Ang mga desisyong nabubuo sa summit ay non-binding. Ibig sabihin, hindi obligado ang mga kasapi na ipatupad ang anumang kasunduan. Ito ay upang magkaroon ng mas diverse na political systems at mapanatiling consensus-based ang lahat ng kasunduan kung saan ang bawat kasapi ay may kalayaang magpahayag ng kani-kaniyang saloobin. So it's laid the framework for new agreements and to help many countries develop and to open up markets. And I think that this is really, it was the main purpose of APEC, and it continues to be important. Ang APEC Summit 2025 na may temang Building a Sustainable Tomorrow, Connect, Innovate, Prosper ay isasagawa sa October 31 hanggang November 1. Sa pagpapatuloy ng mga bilateral at multilateral meetings ay inaasahang mabubuo na ang ilang kasunduan sa pagitan ng mga bansa. 글로벌 통상 환경이 여러 가지 일방주의적인 어떤 무역 보호 조치, 그리고 관세, 비관세 장벽, 그리고 또 여러 가지 예측 불가능한 그런 경제와 안보 이슈의 융합, 이런 것 때문에 많은 그런 도전을 가지고 있다라는 그런 부분에는 대부분의 APEC 회원국들이 공감을 표시를 했습니다. 이에 대해서 장관님께서 말씀해 주셨습니다. Sa pagtatapos ng Asia Tour ni US President Donald Trump, nagkasundo sila ni Chinese President Xi Jinping na pababain ang taripa ng US sa China. Ang dating 57% na taripa ay magiging 47% na lamang sa kondisyong mag-aangkat ang China ng soybean products galing Amerika. Habang ang taripa naman sa Chinese fentanyl products na pagpasok ng US ay bababa sa 10% mula 20%. Iginit ni Xi na handa siyang makipagtulungan kay Trump upang mapalakas ang ugnayan ng China at US sa ikauunlad ng parehong bansa. Ayon kay US Treasury Secretary Scott Bessent, inaasahang malalagdaan sa susunod na linggo ang trade agreement sa pagitan ng US at China. I thought it was a great meeting. I think it was a very friendly meeting. It was a good meeting for two very large, powerful countries. And that's the way we should get along with the large, powerful. Napigilan ang giyera sa pagitan ng India at Pakistan dahil sa bantang 250% US tariffs. Si Rose Papa Angeles para sa balita. Ihihinto ng Washington ang pakikipagnegosyo at magpapataw ng nakakalulang taripa sa India at Pakistan kung hindi ititigil ng dalawa ang labanang uminit noong Mayo. Ito ang mensahe ni Trump kina Indian Prime Minister Narendra Modi at mga leader ng Pakistan. And I called Prime Minister Modi. I said, we can't make a trade deal with you. No, we must make a trade deal. I said, no, we can't. You're starting a war with Pakistan. We're not going to do it. And then I called Pakistan. I said, we're not going to do trade with you because you're fighting with India. And, two nuclear nations. And they said, no, you should let us fight. They both said that. Ayon kay Trump, unang tinanggihan ng dalawa ang panawagan niyang ceasefire pero pumayag din kalaunan. No, but here we are. We're doing deals. So you add an extra sentence, and you say you have to stop shooting at each other. 7 planes were shot down. You have to stop the war. And they stopped the war. And if it weren't for the tariffs, I said I was going to put 250% tariffs on each country, which means that you'll never do business. In other words, there's nothing you can sell for 250%. That means that's a nice way of saying we don't want to do business with you. You don't have to say that because that's a nasty, we don't want to do business. No. Ayon sa New Delhi, ang desisyon nitong tigilan ang pakikipaglaban ay dahil sa kahilingan ng Pakistan.
Nagpasalamat naman ang Pakistan dahil sa pag-areglo nito sa dalawang bansa at ninomina pa siya para sa Nobel Prize sa pagpigil sa giyera. Ibinaba ni Trump ang taripa sa Pakistan mula 29% sa 19%. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Planchado na ni United States President Donald Trump at South Korean President Lee Jae-myung ang kanilang trade deal sa APEC Summit sa Gyeongju. Si JC Yumol para sa report. Biglang nagkaroon ng dramatic progress ang usapang kalakalan ng US at ng South Korea. Iyan ang paayag ni South Korean Chief Policy Advisor Kim Yong-byom. 어제 저녁에도 이렇게 전망을 박지는 않았고 당일날 우리로서도 급진전됐다 이런 정도로 말씀드리겠습니다. Ayon kay Pangulong Donald Trump, marami ang naayos hindi lamang tungkol sa kalakalan kundi maging ang iba pang mga bagay. And we had a tremendous meeting today with South Korea. I think the meeting a lot was determined, very much determined. And we made our deal. We pretty much finalized a trade deal. And we discussed some other things having to do with national security, etc. And I think we came to a conclusion on a lot of very important items. We had a terrific meeting in Japan also, and we concluded a trade deal, very big one, a very big trade deal. And Nangako si Trump na aayusin ang kinahaharap na problema ng South Korea sa kalapit na bansa nito sa Hilaga. Nag-iiringan pa rin ang dalawang bansa matapos sa isang tigil putukang hindi peace treaty ang giyera nila noong 1950 hanggang 1953. 트럼프 대통령은 북한의 핵 개발로 한반도와 동북아의 안보 상황이 크게 위협받고 있다며 우려를 표하고 북한 북핵 문제에 대처하기 위하여 한미 동맹이 억지력을 향상시킬 필요가 있다고 강조하셨습니다. Nauna ang nilahad ng mga nagkalyado ang isang deal kung saan makakaiwas ang Seoul sa mabibigat na taripa ng US. Kapalit ang pag-ayon nito sa $350 billion na investment sa US. Pero naantala ang mga pag-uusap tungkol dito hanggang sa pagdalaw na ito ni Trump. JC Yumol para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Magdamag na inatake ng Russia ang Ukraine gamit ang mahigit sa 700 mga drones at missiles. Ayon sa ulat ng Ukraine authorities, pinuntirya ng Russia ang mga rehiyon ng Kiev, Kharkiv at Odessa. Sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na gawang harangin ng mga aerial defenses ng Ukraine ang ilang pinadalang drones at missiles ng Russia. Ngunit ilan sa mga ito ang nakalusot at tumama sa mga gusali. Sa kabila nito ay naprotektahan naman ng Ukraine ang mga bodega ng mga armas nito. Agad rumesponde ang mga rescuers upang apulahin ang apoy at iligtas ang mga naipit sa mga gumuhong gusali. Nawala naman ng kuryente ang ilang kahabahayan mula sa pag-atake. Samantala, nagbabala mga opisyal ng Ukraine na maaaring tinatarget ng Moscow ang mga defense structures at mga energy facilities lalo na't malapit na ang panahon ng taglamig sa bansa. Naging matagumpay ang test launch ng Russia ng kanilang bagong nuclear-capable super torpedo. Ayon kay Russian President Vladimir Putin, tinatawag nila itong Poseidon, isang water-propelled missile na kayang makapagpadala ng nuclear warhead sa malalayong distansya sa ilalim ng dagat. Inanunsyo ito ni Putin sa gitna ng pagbisita niya sa China, kasabay ng pahayag na patuloy na lalakas ang kakayahan ng Russia na ipagtanggol ang sarili laban sa anumang banta. Balak ng Moscow na gamitin ang nuclear-powered submarine na specially designed para sa Poseidon system sa Arctic waters. Noong 2018, pinakilala ito ng Russia kung saan under development pa ang naturang armas. Nagdulot ito ng pangamba sa mga Western countries, lalo na't kasalukuyang tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine at sa Arctic region. Ayon sa mga eksperto, layunin nitong maipakita sa mundo ang kapangyarihang militar ng Russia habang humaharap ito sa mga international sanctions at diplomatic pressures. Nilagdaanan ni UK Prime Minister Keir Starmer at Turkish President Recep Tayyip Erdogan ang isang kasunduan para sa pagbili ng 20 Eurofighter Typhoon jets. Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının tedarikine dair
uygulama düzenlemeleri heyetler arası görüşmelerde imzalandı. Biz de az önce Sayın Steinmeier'la bu konudaki işbirliği beyanına huzurlarınızda imza attık. Bu mutabakatı iki yakın müttefik olarak aramızdaki stratejik ilişkilerin yeni bir nişanesi olarak görüyorum. Ekonomik ilişkilerimizi daha da güçlendirmek hususunda kararlıyız. Serbest ticaret anlaşmamızın güncellenmesi dahil birçok tedbiri ilgili kurum ve kuruluşlarımız alıyor. Üçüncü ülkelerde ortak yatırımlar yapma imkanları üzerinde de duruyoruz. Enerji ve savunma sanayi alanında yeni ortaklıklar kurmayı hedefliyoruz. Sa kanyang pagbisita sa Ankara, tinalakay ni Starmer ang planong palakasin ang kakayahang pangdepensa ng mga NATO states. Parte ito na ipinangakong 40 fighter jets na bibilhin ng Turkiye mula sa Eurofighter Consortium kabilang ang Germany, Italy at Spain. Ayon sa pinakabagong ulat, ang bagong kasunduang nilagdaan ni Erdogan ay para sa 20 state-of-the-art brand new Eurofighter Typhoon jets at may kalakip pang komprehensibong weapons package kasama ang MBDA Meteor air-to-air missiles at Brimstone ground attack missiles. Ang pakikipagsosyo ay bahagi ng pagpapalakas ng puwersang panghimpapawid ng Turkiye at pagpapalawig ng depensang industrial ng Britanya. And so we're taking a big step forward here today. Together we are announcing a strengthened strategic partnership and launching the first ever UK-Turkey bilateral cooperation framework. It is a landmark moment, reflecting the increasing depth and breadth of our existing cooperation and our ambition to go further. At the heart of this is our agreement today that the UK will provide Turkey with 20 new Eurofighter Typhoon aircraft, with the option to provide more in future. This will bolster security across NATO, deepen our bilateral defence cooperation, and boost economic growth here and in the United Kingdom, securing 20,000 British jobs, building these state-of-the-art fighter jets. That is something to celebrate. Nanganganib ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas. Yan ang babala ng France kasabay ng panawagang kailangang ipatupad ito sa lalong madaling panahon. Si Mika Jumawas para sa report. Matapos magbabala ang France na nanganganib ang ceasefire sa pagitan ng Hamas at Israel, nagalok itong bumahagi sa pagpapatatag ng teritoryo at pagbabalik ng kapayapaan doon. À Gaza, les opérations militaires israéliennes ont repris hier, suite à des attaques du Hamas et à sa lenteur dans la restitution des dépouilles des otages. Le cessez-le-feu est menacé, il doit être rétabli au plus vite. Ayon sa French spokesperson, hinihikayat nila ang agarang pagbuo ng komite para pamunuan ang teritoryo. Notre priorité est de nous insérer dans le dispositif mis en place par les Américains pour stabiliser l'enclave, le Centre militaire et civil de coordination, le CMCC, afin de peser sur ces orientations. Des officiers sont déjà insérés dans la structure, appuyés par nos diplomates à Tel Aviv et Jérusalem. Une équipe interministérielle plus dense y sera déployée prochainement. Et en parallèle, nous discutons avec les Américains du mandat de la future force internationale de stabilisation et poussons les Palestiniens à former rapidement le comité chargé de gérer Gaza. Sinabi ng Israel na susundin nila ang ceasefire sa Gaza. Gayunman, ayon sa Gaza health officials, nasa 104 na katao na ang namatay dahil sa Israeli airstrikes. Kapwa nagtuturoan ang Hamas at Israel kung sino ang lumabag sa ceasefire. Ayon sa Israel, naglunsad sila ng airstrike sa enclave matapos mamatay sa pag-atake ng Palestinian militants ang isang sundalong Israeli. Mika Jumawas para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Matinding pag-aalala. Yan ang damdamin ng United Nations Refugees Agency sa lumalalang kaguluhan sa Al-Fashir, kabisera ng North Darfur region ng Sudan. Dahilan ng paglikas ng 26,000 mga residente ng nasabing bayan. Si Marjorie Quintos para sa balita. Nakapangingilabot at nakakatakot. Ganyan isinalarawan ni UNHCR Head of Sudan Sub-Office Jacqueline Wilma Parloflit ang sitwasyon ngayon sa Al-Fashir, Sudan, ayon sa team nito doon. Over the past week alone, 26,000 new arrivals have been registered, have been received in Tawila. The stories that we hear through my colleagues that are on the ground in Tawila providing protection services are horrendous and horrific. Idinitalye ni Parloflit ang mga uri ng pagpatay na nagaganap ngayon sa rehiyon. Our new arrivals report of widespread ethnically and politically motivated killing, indiscriminate violence affecting in particularly the most vulnerable. We have accounts of people with disabilities who were executed, who were killed as they were unable to flee. But we also hear people that are trying to leave the city and manage to get out of the city, but on the way they're caught up and they are also being shot for unknown reasons. Sinabi ni Parloflit na napakalaki ng kailangang proteksyon para sa mga sibilyan, lalong-lalo na sa mga kababaihan at kabataan. The protection concerns and the protection needs are tremendous. We see constant violations of international human rights law, of international humanitarian law. People report the killings, arrest and detention, very often tortured in detention, but also looting, extortion, and then in particularly affecting women and children, the gender-based violence, rape, and recruitment of children into armed forces. Kinakalaban ng Sudanese paramilitary force ang huling puwersa ng resistensya sa Darfur City. Ang pag-abanse naman ng Rapid Support Forces ay kinatatakutang magdadala ng karahasan sa may 250,000 na katao na nananatili sa Al-Fashir, ang huling lugar na hindi pa nakukuha ng Sudanese Army sa Western Darfur region. The impact of the huge destruction of civilian infrastructure, markets, hospitals, schools, as well as private properties of people. Houses have been ransacked and burned down. This in addition to the very serious violations of human rights law. It is of an extent that people have rarely seen in their long careers as humanitarian workers. Ayon sa mga saksi, nang masakop ng RSFG ang headquarters ng Sudanese Army sa Al-Fashir, dinedetinan nila ang mga lumilikas na mga sibilyan mula sa mga kalapit bayan. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sumiklab ang kaguluhan sa bansang Peru sa unang bahagi pa lamang ng buwang ito, kabilang na ang pagbitiw sa pwesto ni dating Pangulong Dina Boluarte noong Oktubre 10 at paghalili ng bagong presidente na si Jose Herry na siya namang ika-8 Pangulo ng nasabing bansa. Sa mga sumunod na araw, libu-libong Peruvians ang nagsagawa ng kilos protesta na nag-iwan ng isang kasawian at dose-dosenang sugatan. Isa sa mga panawagan ng mga nagpoprotesta ay laban sa bagong Pangulo dahil sa umunoy sangkot ito sa pang-aabusong sexual maging sa korupsyon. Gayon din nahaharap sa mas malalim na krisis ang Peru dahil sa pagtaas ng antas ng krimen at pagbagsak ng tiwala ng publiko sa kakayahan ng Estado na protektahan ang mga mamamayan nito. Kaya naman sa nalalapit na halalan, nakasalalay ang pag-asa para sa panibagong sigla ng demokrasya sa bansang Peru. Apat na pinaghihinalaang drug traffickers ang patay sa isang serye ng US strikes laban sa umano'y drug vessels sa Eastern Pacific. Iisa lamang ang nakaligtas sa mga isinagawang mga pag-atake. Ito ang pinakabagong operasyon sa anti-drug campaign ng Trump administration. Si Leo Velasco para sa report na yan. Ang pag-ataking ito sa Pacific na kinamatay ng 14 na katao at ikinasakit ng isa pa
ay sa panahong pinapalawak ang US military buildup sa Caribbean. Sa isang post, sinabi ni Hegseth na nag-take over na ang Mexican authorities sa search and rescue operation sa nag-iisang survivor. Ayon kay Hegseth, ang 4 na sasakyan ay kilala ng US intelligence apparatus na dumadaan sa kilalang narco-trafficking routes at may sakay na droga. Nag-post si Hegseth ng 30 segundong video ng 2 bangkang magkatabi bago sumabog. Bahagi rin ng video ang isang bangka na pumapalaot bago sumabog. Hindi nagkomento ang Mexican authorities ukol dito. Ang mga pag-ataking ito ay nagsimula noong Setyembre kaugnay ng kampanya ng US laban sa drogang galing sa Venezuela at Colombia. Kabilang sa pagpapalawak ng US military sa Caribbean, ang guided missile destroyers, F-35 fighter jets, isang nuclear submarine at libu-libong sundalo. Ipinadala na rin ng Trump administration ng Ford Carrier Strike Group sa rehiyon na inaasahang makakarating sa Caribbean sa darating na mga linggo. Ikinabahala na ng ilang Democratic lawmakers ang mga pag-atake. Question na rin ng ilang legal experts kung bakit US military ang nagsasagawa ng mga pag-atake at hindi ang Coast Guard. Ang Coast Guard ay pangunahing US Maritime Law Enforcement Agency. Tanong din ng mga eksperto bakit hindi pigilang pumalaot ang shipments bago magsagawa ng nakamamatay na mga pag-atake habang bumabiyahe na ito. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa unang pagkakataon matapos ipatigil mahigit 30 taon na ang nakalilipas, ipinag-utos ni United States President Donald Trump sa War Department na ipagpatuloy ang nuclear weapons testing ng Amerika. Huling nagsagawa ang Amerika ng nuclear weapons testing noong taong 1992 pa. Sa isang statement, ipinaliwanag ni US President na ang naturang hakbang ay para makasabay sa testing programs ng ibang mga bansa katulad ng Russia at China. Ipinagmalaki ni Trump na kumpara sa ibang bansa, hindi hamak-anyang mas marami ang nuclear weapons ng Amerika kung saan pumapangalawa ang Russia at pangatlo lamang ang China. Hindi naman idinetalye ni Trump kung paano mangyayari ang nuclear weapons test, subalit sinabi niyang agad sisimulan ang naturang proseso. Ginawa naman ni Trump ang naturang kautusan matapos niyang kondenahin ang Russia sa pagsasagawa ng testing sa isang nuclear-powered missile na napaulat na may unlimited range o may malawak na saklaw. Я думаю, что на самом деле, если говорить по-честному, определенная гонка-то идет. Отбросит это или не отбросит, трудно сказать. Но я не говорил, что в США готовят. Я сказал, что в некоторых странах готовятся к испытанию. Но это тоже для специалистов хорошо известно, потому что всегда есть соблазн проверить эффективность того боевого топлива, которое значит, там, в ракетах хранится там, уже много-много лет. И в некоторых странах об этом думают. Насколько нам известно, даже готовятся. Вот я и сказал, что если проведут, то и мы сделаем то же самое. Ну, хорошо это или плохо? С точки зрения обеспечения безопасности, хорошо. С точки зрения общей картины, связанной со сдерживанием, с каким-то с действиями, направленными на, если не на сокращение, то на сдерживание гонки вооружений, ну, это, наверное, неплохо. Но в этом же контексте наше предложение продлить хотя бы на год СНВ-3. Ну, пускай все подумают. До свидания. Спасибо вам большое. Bagamat aminado si Trump na may matinding kapangyarihang makapaminsala ang nuclear weapons, wala umano siyang choice kundi i-update at i-renovate ang arsenal ng Amerika sa kanyang panunungkulan. Matatandaan, sa ilalim noon ni dating US President George H.W. Bush, inisyu ang moratorium sa nuclear weapons kasabay ng pagbawakas ng Cold War. Susunod, 9 katao patay at 5 naman ang nawawala dahil sa pagbaha sa Central Vietnam. 700 mga bata sa Indonesia nagkasakit dahil sa food poisoning. At
Filipina phenom Alex Ayala natalo kay Canadian superstar Victoria Mboko sa WTA Hong Kong Open. Iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Nagtamo ng sunog sa katawan ng binatang ito sa India matapos maglaro ng paputok sa kalsada. Ayon sa lokal na ulat, binuhusan ng gasolina ang naturang paputok kung kaya't sumabog ito at nang sumabog ay kumalat ang apoy sa paligid. Sa video, makikita na nanatiling malapit ang binata o biktima sa paputok bago ang sandaling sumabog ito. Makailang sandali pa ay nadamay ang binata sa pagsabog at kumalat ang apoy sa kanyang katawan. Agad namang naisugod sa pagamutan ng biktima at naaagapan agad ang pinsalang natamo niya. Kinumpirma naman ni Police Officer Varun Mishra na kapabayaan ang naging sanhi ng insidente at inabusuhan nito ang publiko na huwag gamitin o huwag gawin ang mga delikadong stunts bilang kasiyahan. 9 katao naman ang patay habang 5 iba pa ang nawawala sa malawakang pagbaha sa Central Vietnam. Ayon sa gobyerno ng Vietnam, patuloy ang malakas sa pagbuhos ng ulan sa mga bayan ng Da Nang at Hoi An. Maraming mga residente ngayon ang na-stranded sa itaas ng bubong ng kanilang mga tahanan at nagpapasaklolo sa mga rescuers. Patuloy naman ang pagsasagawa ng search and rescue operation ng mga otoridad para tiyakin ang kaligtasan ng mga residente. Sa datos ng Disaster Agency ng Vietnam, mahigit sa 103,000 na mga kabahayan ang nawasak na at napinsala ng pagbaha sa bansa. 5 volunteers ng International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies o IFRC sa Sudan ang namatay habang 2 ang nawawala. Ito ay habang namamahagi sila ng tulong na pagkain sa North Kordofan. Si Leslie Francisco para sa balita.
Suot ang kanilang opisyal na uniforme, pinatay ang 5 voluntaryo sa bayan ng Bara sa Central State na North Kordofan, Sudan. Ayon kay IFRC spokesperson Tomaso de la Longa, namamahagi sila ng pagkain nang sila ay patayin. So yesterday we received an horrific news from the colleagues of the Sudanese Red Crescent. 5 volunteers were killed and 3 got missing, and actually the good news today is that one of the 3 was found, so now only 2 are missing. This security incident happened on the 27th of October, was in the context of a food distribution mission in North Kordofan in Sudan. Sudanese Red Crescent colleagues were clearly marked with the vest, the protective emblem, the identity card of their local branches, but still these didn't protect them. Wala nang ibang detalye pang ibinigay si De La Longa kung paano pinatay ang mga biktima. Pero kinondena ni De La Longa ang anay na kapangingilabot na insidente. For us, it's really horrific. Where we said we were horrified, shocked, devastated, and of course we condemn this kind of act. And it's very difficult all the time to speak about it because we, maybe for many years, took for granted that international laws, the protection, the cross of Red Crescent emblems were a given in every context. What we have been seeing in the last years is that is not anymore the case. Sudanese Red Crescent since the beginning of the conflict lost 21 colleagues. Binalikan ni De La Longa ang pinagdaanan ng kanilang organisasyon at sinabing hindi katanggap-tanggap ang sinapit na mga tumutulong na voluntaryo. In 2025, the IFRC network lost 25 colleagues around the world, the vast majority in Sudan and in Gaza. And this, of course, is not only unacceptable because basically the people who are helping and serving their own communities are killed, but also is unacceptable because killing a humanitarian, bombarding an ambulance, blocking a food distribution operation as it happened in North Kordofan means weakening entire communities and having communities and people who will not get what they need. Sinakop na ng Sudanese Paramilitary Rapid Support Forces o RSF ang Bara ngayong linggo. Mula noong April 2023, sangkot na ang RSF sa isang civil war laban sa Sudanese Army. Ayon sa mga pagtataya, daan-daang sibilyan na ang namatay dahil sa pag-abante ng RSD sa Central Sudan at Darfur. Sa ngayon, sa kabila ng karahasan, itutuloy pa rin ng IFRC ang operasyon nito sa Sudan. Leslie Gumarang para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa Indonesia kaugnay ng kaso ng food poisoning na bumiktima sa halos 700 mga estudyante sa probinsya ng Yogyakarta. Kaugnay pa rin ito sa maanumalyang Free School Meals Program ni Pangulong Prabowo Subianto. Ayon sa datos, mahigit 15,000 mga bata na ang nagkakasakit mula nang inilunsad ang programa noong Enero. Itinuturong dahilan ng pagkalaso ng hindi tamang pag-imbak ng pagkain at mahabang oras ng biyahe bago ito maihatid sa mga paaralan. Agad namang ipinasara ang mga kusinang naghahanda ng mga pagkain habang iniimbestigahan ng gobyerno ang insidente. May inilaan na 10.3 billion rupees bilang pondo para sa programa ngayong taon, ngunit inamin ng mga opisyal na hindi ito sapat para matugunan ang mga pangangailangan ng mga benepisyaryo dahil kulang rin ang mga kusina sa buong bansa. Naghahanda na ang governments and financiers sa nalalapit na UN Climate Summit na COP30 upang ipatupad ang mga kasunduan para pababain ang emisyon at protektahan ang kalikasan. Nagkasundo ang mga lider ng European Union noong October 23 na ituloy ang target na 2040 emissions bago ang global climate talks. Layunin ng EU na bawasan ng 90% ang greenhouse gas emissions upang maabot ang net zero emissions na 2050. Ang COP30 ay tumutukoy sa ika-30 Conference of the Parties ng United Nations Framework Convention on Climate Change o UNFCCC.
Dito, magtitipon-tipon ang mga pangulo mula sa iba't ibang bansa, mga organisasyon at siyentipiko upang talakayin ang mga hakbang sa paglaban sa climate change at pag-usapan ang mga bagong pambansang plano sa klima o Nationally Determined Contributions o NDCs. Taon-taon ay sinasagawa ang UN Climate Change Conference o COP30 na nagsimula noong 1995 sa Berlin, Germany. Paralisado ngayon ang agricultural sector ng Bolivia dahil sa kakulangan ng supply ng langis. Dahil dyan, apektado ang mga ani at nanganganib ang daloy ng produksyon habang nagkukumahog ang mga magsasaka na makabili ng gasolina. Si Ana Cui para sa report na yan. Sa malawak na tubuhan ng Santa Cruz na sentro ng agrikultura ng Bolivia, nakaparada ang hindi magamit na mga traktora habang nakaabang ang mga dapat sanay aanihin. Ayon kay Agricultural Engineer Edwin Para, problema ito para sa mga magsasaka. Por la cuestión de falta de diésel, no están llegando lo que son los transportes y por nada más la cosecha de caña se está retrasando. El motivo es que esté el diésel comprando por otro lado más caro, si no esté subvencionando lo que es todo el Estado, nos afecta, ¿no? A todo lo que somos los agricultores. Ang nasabing krisis ay lampas pa sa mga tubo. Nagbabala si Klaus Furky ng Agricultural Chamber of the East na nakaharap ang produksyon ng bigas sa critical na deadline. El gran ejemplo es el arroz. Si el arroz no sembramos hasta el 15 de noviembre, va a haber deficiencia de arroz el 2026. Es una de las cadenas productivas que están más golpeadas junto con la leche, la del trigo y la del maíz. Ayon naman kay Agricultural Engineer Henry Rivero, dagdag pa sa problema ang paparating na taglamig. Ahorita estamos sumamente afectados porque bueno, ya estamos terminando la cosecha de invierno y no hay diésel. Nos está perjudicando mucho el tema de cosecha. No podemos levantar nuestros granos y bueno, nos está perjudicando, preocupado por la situación de que no hay combustible en el país, ¿no? 8 milyong litro ng langis lang sa kailangang 35 litro para sa summer planting season ang naipamahagi ng gobyerno ni Pangulong Luis Arce. Matatapos na ang panunungkulan ni Arce sa 8 ng Nobyembre. Ayon sa analysts, nakaugnay ang kakulangan ng langis sa bansa sa fuel subsidy policy, border smuggling, pagbaba ng produksyon ng gas, at kakulangan ng foreign currency para maangkat ng gasolina. Pati sa mga palengke, ramdam ang epekto ng kakulangan ng langis. Sa labas, nasa $9 hanggang $15 ang kilo ng karne. Doble naman ang presyo ng manok at gulay. Para kay Marina Chambi na tendera sa palengke, iisa lang ang dapat managot sa krisis na kinakaharap ng bansa. ¿Hasta cuándo se solucionará este problema de diésel, de la gasolina? No sé qué es lo que está pensando este gobierno con ICE, nos está arruinando todo. Y la gente al paso que vamos, yo creo que ya no van a comer porque ya eso es un producto que ya no se puede alcanzar a comprar, porque está mucho. Humaharap ang Bolivia sa pinakamatinding krisis pang-ekonomiya sa loob ng 4 na dekada. Dulot ng kakulangan ng dolyar, tumataas na presyo ng mga bilihin at hindi sapat na supply ng langis. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ngayong Oktubre, inilabas na ng Samsung ang kanilang Galaxy XR headset sa publiko. Ang Galaxy XR headset ay nabuo sa tulong ng ilang buwan ng kolaborasyon ng Google at ng Samsung. Ang salitang XR, Extended Reality, ay ang pinaghalong AR o Augmented Reality, VR o Virtual Reality at MR o Mixed Reality para sa mas magandang experience ng mga users nito. Inaasahan ng Samsung na tatapatan ng Galaxy XR headset ang Vision Pro ng Apple. Maaring mabili ang 256GB model ng Galaxy XR sa halagang $1,799.99. Muling nagpakita ng isang kapanapanabik na all-out performance ang kuponan ng Los Angeles nang magdomina ang Lakers guards na sina Austin Reeves at Jake LaRavia kontra New Orleans Pelicans. Hindi
Pinagpatinag si Reeves sa laban ang magbaba ito ng 28 points at 16 assists mula sa kanyang consistent drives to the paint, precise ball handling at connected shots sa loob ng kanyang 40-minute spotlight. Sinabayan ito ni number 12 Jake Laravia na nagbigay naman ng 27 points at 8 rebounds para sa kanyang 37 minutes on the court. Dumagdag rin sina DeAndre Ayton at Rui Hachimura na may 17 apiece at 5+ rebounds on the paint para sa koponan. Natapos ang kanilang laban sa final scores na 116-115. Nauupo na ngayon ang Lakers sa ika-6 ng NBA playoff standing na mayroong 3 wins at 2 losses. Susunod nilang mga kalaban ang Grizzlies sa home court nito ng Memphis, Tennessee. Samantala muling nagpasaya ang Denver Joker na si Nikola Jokic mula sa kanyang triple-double Golden Nugget highlights na nagpatambak sa New Orleans Pelicans. Mula sa kanyang 28 minutes on the floor, nagdomina si Jokic nang magbaba ito ng 21 points, 10 assists at 12 rebounds para sa Denver. Hindi naman nagpahuli ang Nuggets guards si Jamal Murray at Christian Braun nang magbaba ng 17 apiece at the basket kasabay ng 9 rebounds mula kay Aaron Gordon. Natapos ang laban sa final scores na 122-88. Nauupo naman ang Denver Nuggets sa ika-4 ng NBA playoff standing na mayroong 3 wins at 1 loss. Next on the line, Trail Blazers sa home court ng Portland, Oregon. Samantala, natalo naman sa pasiklaban ang ating Filipina-Fino na si Alex Ayala laban sa Canadian superstar na si Victoria Mboko para sa ikalawang round ng WTA 250 Hong Kong Open. Naging matagumpay ang first set ni Ayala nang nanguna ito sa laban at lamangan si Mboko sa hardcourt ng torneo. Subalit, kinapos naman ito sa second set at tuluyang pinatumba ni Mboko para sa third. Natapos ang kanilang magiting na paghaharap sa final scores na 6-3, 3-6 at 4-6. Magpapatuloy naman si Victoria Mboko sa quarterfinals ng kampyonato at makakaharap ang Russian professional na si Anna Kalinskaya. Sa iba pang balita, tinaguri ang oldest female Ironman finisher ang 80 anyos na si Natalie Grabau sa isinagawang Ironman World Championship Triathlon sa Kailua, Kona, Hawaii. Natapos si Grabau ng 3.8 km swim, 180 km bike at 42 km run sa kanyang ika-10 paglahok sa naturang Patimpalak. Pinalitan ni Grabau ang 48-year-old na si Sherry Gruenfield na dating may hawak na oldest female record. Nagsilbing inspirasyon sa marami ang kanyang determinasyon at dedikasyon sa larangan ng Ironman sport. At narito po kami para maghatid ng balita kung saan mang dako ng mundo. Muli ako po si Nina Richie Alago Flores at itong Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.